Happy Sunday, everyone. Good morning. May muta pa tayo. Nagising ko lang talaga. Diyos ko, 9:30 na pala. Wala ang mag-ama ko, guys. Iniwan ako. Akala ko hindi idadalhin ni Rose si Ana. Dinala pala talaga. Ay, Diyos ko. Pasensya na po. May muta pa tayo. Welcome na naman sa panibagong video. Kumusta po kayong lahat? Mag-review ako ng ano, B. I-review ko yung video ko for tomorrow. May inedit kasi ako kahapon. So, panonoodin natin. I hope okay po kayong lahat. Ay. Si Ruth, naka-charge kasi yung iPad ni Ana. Chinarge ko kagabi. Yun yung una kong, yun yung una kong naalala nung nagising ako. Ayoko yung overnight na nag-charge yung gadget or kahit ano ba. Nakalimutan ko talaga. Pero, dinala pala syempre, andun si Ana, dinala niya yan. Ayun yan, sigurong ma-distract sa panonood. Kasi Formula 1, may race po ngayon si Verstappen eh. Si Max Verstappen. If you're following Formula 1, siya yung Dutch driver. Dutch na racer. Mag-charge muna ako ng aking relo and also yung phone ko. Kasi mamaya punta po kaming market. May market dito sa aming and isama po namin kayo mamaya. So, balikan ko na po kayo mamaya, no? Mag-ayos po muna ako, maligo ako and all that. So, see you po in a bit. Tingnan niyo yung anak ko, guys. Wow! Sarap ng buhay. Nag-iPad, nag-juice. Tapos, yung tinapay niya andyan. Nagka-camping daw siya eh. Hi! Enjoy! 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 Rania! Yeah? Hello, titas! Hallo titas, ik heb Rania, titas. Mama, mijn raam is open. Yeah, it's okay. Papa heeft dat gedaan. Ja, maar ik wil dat. Huh? Ik wil dat. Ah, okay. Ik kan... We're waiting for Papa. Dito po kami sa bahay ng kaibigan niya. Hinihintay namin sila. And then we will go to the market together. So, samahan niyo po kami. Daming bags. Dankjewel. May mga shoes din dyan. Party balloons. May doon na Mario. DJ Paul, stop doing! I want to see your head behind. Oh, dat is lekker. Take the cappuccino, Yeah. then you can get Ruth and Nana are getting churros. May ako dito, chicken. Dito din yung chicken namin. Na paborito. Yan na yung churros niya. Ja, fruit?
Maar niet zo hard, Anna, oké? Anna, let op. Niet deze, hè? Niet deze. Ayan, so may bagong shops kami dito. By Bobby, Baby and Kids, and then Nora. Marami po ito sa whole Netherlands. Napabili ng bag si Anna. Ang daming cute dito. Laten zien, Schat. Laten zien. Ga maar eerst deze, man. Oh, dat is mooi. Alsjeblieft. Ga maar eerst hierheen. Kom. Dat is mooi, hè? Nakabudol naman. Nabudol ang tatay, oh. Proud na proud sa bag niya, oh. Deze. Als ben je straks gewoon dozen. Ja, dan vergeet je dat weer. Ja, dat 2 for 6 euro. Tapos ang gaganda nila. Sobrang busy ngayon, ah. Ja, toen speelde je binnen, hè? Because she already got what she wanted, so she wants to go home. Balik kami dito. Ang daming maganda, oh. Even wachten, hè? A few moments later. Mag-grocery kami. May sariling cart na siya. Nee, blijf maar hier, want papa is bijna klaar. Anna. Dagway, oh. Kuha kami ng chicken. Dami kong vegetables na kinuha. Okay. Tapos na tayo dun sa grocery and uwi na kami. May lakad din to si Rich after. Weet je hoe die heet? Die heet Kuskaran. Bahay na kami and mag-haul tayo ng pinamili. Nakakuha ng bag ng candies kong dalawa. Kakain ako ng chicken. Hindi po ako masyado nakapag-vlog doon sa center no kasi sobrang daming tao. Yan, alam niyo naman dito na ano talaga hindi din masyadong comfortable yata yung mga tao na may nagwa-vlog ba. Lalo na makikita yung mukha nila. Mag-haul tayo ng mga pamili namin sa Jumbo. Dami pa akong gulay na binili. May Chinese call tayo dito. Yung napa cabbage. Diba? Yung napa cabbage to. Mag-ano ako. Ribs. Sinabawan ba? Ano ako dito? Pak choy. May rucola rin tayo. Mag-salad ako palagi sa work. Yan. And then, may asparagus tayo dito para pera ko sa ano sa steak. May courgette, zucchini, then may cucumber. Ito yung lunch ko for work for 2 days. Kay Ana tong isa. May ano din ako broccoli. Yung ganito na yung inano ko. Kinuha ko yung nakapack na. May talong din tayo dito. So, yung gagawin ko, isa-slice ko yung courgette o yung zucchini and then yung talong. I-ano ko sila, i-stir-fry ko. Plus may onion. Yes, ayan. So, may onion. Ako dalawa lang, onion tsaka garlic. May coriander din ako para sa aking baguette.
avocado para sa lunch. And then, yung kanina yung nakita nyo, yung strawberry niya na. Kumuha din po ako ng blueberries para snack. And then, the rest kanina, yan, may ribs ako dito, pork ribs. Papa. May eggs na kami. 1 dozen ng eggs. Sana hindi ko nabiyak. May snack si Ana. Yung isa na ubos na niya. Yung ito, meron pa extra. And then, kumuha ulit ako ng chicken wings for Ana. Lagi siya naghanap ng chicken. And then, may bananas tayo for Ana snack. Ako din magdadala sa work. May pork belly. May ano pa din, may pork ribs. Gagawin ko po ito sila ngayon. And then yung chicken. Yung pork belly. Hindi ko pa alam anong gagawin ko po. What's that? Yes. And then, butter. Ayan. So, yun lamang yung ano natin na, yung grocery namin. Gutom pa ako guys. Hinahinay lang tayo. Bercha. Ana, wanapon in the butt, ha? Yeah. Hindi ko alam, pero sabi ko nga sa kanya. Mainit yung ulo ko palagi these days. Hindi ko alam. Of course, kinokontrol ko naman po. Pero, hindi siya hindi siya magandang feeling. Para mainit yung ulo mo palagi ba? Kahit konting bagay na, iinit ako. 2 weeks naman natapos yung yung regla ko. Ewan ko ba? Ang bilis kong wala akong masyadong pasensya ba? Nangyayari din ba yan sa inyo? Gawin ko sa hormones ba ito? Hindi ko alam. Nag-pregnancy test naman ako. Hindi naman ako buntis. Hindi ko alam ano nangyayari. Mama, hij is al goed, geen schaar. Geen schaar nodig. Ang dami namin na pamiling gulay. Pilitin ko tong si Ana na kumain ng ibang klaseng gulay. Kumakain siya ng gulay pero pili lang. Try ko siya pakainin ng ibang gulay. Pero nasabi na niya sa akin, sabi niya, ayaw niya daw dito. Hindi niya daw. Sa talong. Ating gusto yan. Put away pa muna. Iput away na muna namin to. Kijk, hoe ben je erin? Oh mama, ga maar eens laten zien dan de titels waar jij van hebt. Tingnan natin anong steps tayo today. Kasi nga, wala ako sa work, diba? Come, show the titas what you're eating. Eh? Joy? Hi, titas! Makain na naman ng candy dito. Uncle loves the shoe. Oh, come on. They can't see it. You should show the candy. Diba? Binili ng tatay. And wala na po kaming gagawin masyado. Ano na lang. 3 o'clock na kasi dito. So, and bukas, balik sa work na. Si Ana magre-relax na ako or maglalaro. And then ako, magpe-prepare ng mga pagkain for the whole week. For me and Ana. And kung gusto ni Ruth, siya din mag-share siya. I'm waiting you out of this from a balloon. Wait, ikaw. Yun na lamang po yung ating pa-video. Maraming salamat sa panonood. And kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Duy, mush pabu. Sama duy. Sama duy. Duy, titas. See you next time. Next time. Doei, ik ga weg. Ga weg. Ik ga weg of ga weg? Ga weg.
Friends. Vindt is binnen, denk ik. If there are other kids outside now, you just play outside. You can play outside. Makikain water, alsjeblieft, Anna. That water bottle, can you give it to Mama, please? Thank you. Thank you, love. Not so much, huh?